Hi guys! So for today's video is gagawa tayo ng isang sit-down video kung saan pag-uusapan lang natin yung mga naging current favorites ko for the past month. Specifically, this is my March favorite. So first time kong gagawin to sa aking channel. So if you wanna know the products, the things na nagustuhan ko at halos inulit-ulit ko noong nakaraang month, just keep on watching. So guys, this is very random. Hindi ko na siya i-categorize. Pero iuhuli ko na yung mga beauty products or may kinalaman sa makeup, skincare, ganun-ganun. Uunahin ko na yung mga wala naman. So, let's start sa garments. So, this one. Crop top to. Yan, nakikita nyo ba? Crop top to na moss green, army green, ganun. And from the brand Elise. Sa mall ko siya binili and naka-sale siya nung time na binili ko siya. 50% almost. So, yan. This is a steal. Sobrang ganda ng tela na to. And maganda rin yung fit nito sa akin. Kahit crop top siya, hindi siya yung para kang Winnie the Pooh na crop top. Kasi kahit may chan-chan ka, hindi siya masagwa tignan. Next one is this one. Ano to eh? Sportwear. And sobrang laki sa akin ito. So, ang ginagawa ko dito, tinatali ko or itatakin ko. And this is ukay hip to eh. Ukay hip. Yan. This is from the brand Carhartt. Yan. Neon green to. Usong-uso. So, gusto ko siya. Next is ito. Yon. Yogurt Des Slimming. So, may dalawang variants kasi to. From G21 to. May dalawang variant siya. Yung slimming tsaka yung gaining. So, syempre, malusog na ang ate nyo. So, slimming yung kinuha ko. And, wala naman siyang sobrang effect. Oo nga pala. Bali, 10 sachet siya every box. So, 399 ko siya nabili. 389. Basta ganun. Almost 400. Yan na lang. Estimate nyo na lang siya as 400 pesos. Ang napansin ko dito, hindi naman siya as in todo-todo kung makapag-ano. Pero napansin ko, naging regular yung pagpunta ko ng CR, pag-poop ko, lalo na every morning. So, naka-drawing dyan is, ayan, naka-drawing Yakult. Pero para sa akin, hindi siya lasang-lasang Yakult. Sinasabi kasi nila, para daw talagang Yakult. Pero nung ako naman yung tumikim, parang asan yung Yakult? Parang ganun. Hindi naman siya lasang Yakult sa akin. So, may 10 sachets to sa loob. Nakakakalahati na ako neto. And maganda naman yung ano niya sa akin. Yung result niya sa akin. Nagiging regular yung pag-poop ko. And pagpunta ko ng CR. Next is this one. This, ubus na siya. Actually, ubus na yan. Wala nang laman to. And next time na ako makakabili kasi syempre alam nyo naman, quarantine ngayon. So, this is the vitamin C ng DHC and mag-i-insert na lang ako nung kapartner nitong iniinom ko. DHC din siya from Japan. So, ito bigay lang kasi ng ate ko sa akin kasi nabili siya nito sa Japan. So, insert ko yung picture ng collagen. Sobrang ganda ng effect sa akin nito. As in, glowing ka. As in, glowing. Maraming nakakapansin na glowing ka. Pinagsabay ko lang siya. And this is 60 tablets to. Good for almost a month or 2 months. Ganon. Basta i-insert ko yung picture dyan nung kapartner nito na iniinom ko ng sabay. Next naman, punta tayo sa fragrance na lagi kong ginagamit sa nakaraang buwan. So, this one. This is the Victoria's Secret na Bare Vanilla. Dati, yung Bare Vanilla kasi pag nabibigyan kami nito ng galing sa ibang bansa, dinidiretso ng nanay ko sa banyo. So, nung tinry ko siyang gamitin, kasi nag-uwi yung kuya ko, tinry ko siyang gamitin, and nung nahaluan ako ng pawis, ayun, lumabas yung amoy niya. Alam niyo, parang nabanguhan ako. Okay din pala talaga siya. So, kaya pala mapapansin mo, marami ring may gusto ng vanilla scent kasi okay din siya, lalo na kapag nahaluan na ng pawis. So, ewan ko, yun yung pagkakapansin ko eh. Hindi ko siya gusto kapag unang spray mo, tapos aamuyin mo lang siya. Hindi. Pero pag nahaluan siya ng pawis, and tumatagal siya sa balat mo. Next naman is ito. Favorite ko talaga to. Almost everyday ko ginagamit. Ito yung Blown Away ng Pen Shop na So Into You na violet. Kasi tatlo to yung blue, violet, and pink. So, kung familiar kayo sa scent ng Victoria's Secret na bombshell, similar siya. Di ko sinabing kaamoy na kaamoy, pero similar siya in a very affordable price. This is only 189 pesos. Meron ka ng 150 ml na pabango. And hindi siya masakit sa bulsa, kaya kahit mag-spray-spray ka almost every day, and ano, every 6 hours, 3 hours, 4 hours, ganun, okay na okay lang kasi sobrang affordable niya and sobrang bango niya. Promise, try nyo to. Recommended ko sa inyo yan. Yan, yan yung itsura niya. Blown Away ng Pen Shop. Yung kulay violet. Mabango din yung pink, pero mas preferred ko yung violet. So, eto naman. Punta tayo sa skincare. Lotion. Eto. Alam nyo na to. Favorite ko talaga to. So, maganda to ngayon. Lalo na kasi summer. So, may SPF na kasi siya. Kaya, okay na okay. And, maganda rin yung effect niya. Kasi, whitening effect siya. Para siyang concealing cream na merong ayan, anti-aging formula. So, maganda siya sa balat. Hindi siya malagkit. GT Cosmetics. Sa Watsons ko to nabibili. So, better try this one. Kasi meron siyang whitening effect. Instant whitening effect. Next is ito. Meron akong review neto. Yung Zero Sweat. Ano siya? Anti-perspirant, pero pwede rin siya sa face, lalo na kapag oily yung tizo nyo. So, meron akong video na nireview ko to. Makikita nyo doon yung pagbabago kasi 7 days straight ko siya ginamit. Until now naman, ginagamit ko pa rin siya. Pero ngayon nga, nasa quarantine tayo, hindi ako masyado nag-makeup. Ngayon na lang ulit ako nakapag-makeup. Siyempre, mag-film para naman kahit pa paano, presentable pa rin yung itsura ko sa harap nyo. Pero, usually, 3 weeks na hindi talaga ako nag-makeup. So, to okay to. Pwede rin siya sa pasma sa paa, sa kamay, and sa kilikili, ganun. Basta kung saan ka nagpapawis, pwede siya. Meron ako sa inyong isha-share na yan. Nakakapagpatuyo to ng pimples. Tea tree oil. So, yung madami namang variant ng tea tree oil. I mean, maraming brand. So, ang binili ko is yung sa Zen Zest. Kaya ako nagkaroon ng ganito kasi last month, nagpabutas ako. Ayan, nagpabutas ako sa helix. So, nagbump siya. Pagka-bump niya, ang laki. Hindi ko alam kung paano ko siya papagalingin. So, ang ginawa ko, naghanap ako ng group. And nakita ko nga yung piercing something-something na group. And lahat naman pala ng nagpapabutas dito, nakaka-experience. Almost lahat. Di ko sinasabing lahat, pero almost lahat. Nakaka-experience ng bump sa tenga. So, ayan, ang recommended nila. Tuloy-tuloy lang. And yung sala, basta, yung sala, hindi sala silik, yung saline na treatment, okay din yun. So, ayan, wala nang bump yung tenga ko ngayon. Pinapagaling ko na lang yan. Medyo masakit pa siya kasi hindi ko pa rin maiwasan na hindi sumabit. Pero mali talaga yung, kaya siya nag-bump yung una kong piercing, ay, una kong hikaw dyan. Kaya siya nag-bump kasi mali yung napili ko na hikaw. So, ang pinili ko kasi nun yung ganyan, yung horseshoe. Diba, alam nyo naman yung horseshoe pag ganyan. So, every time na maliligo ako, every time na pagkagising ko, every time na magtatali ng buhok, ganyan, sumasabit siya. So, yung tendency, lagi siya nagagalaw kasi dapat dito sa mga ganito, hindi siya nagagalaw para totally siya mahilom, gumaling. Yan. So, ngayon, nababawasan na yung galaw-galaw. Pero medyo masakit pa rin siya. So, yan. Pinalitan ko na rin yan. Ano na siya, yung straight na lang. Sana pala, umpisa pa lang, yung straight na yung pinili ko. Parang wala akong naging problema. And hindi lumaki ng ganun kalaki yung bump sa tenga ko. And ginagamit ko rin to, hindi lang sa tenga, pati sa mga pimples ko. Ayan. Yan. So, nananana pa yan ng nakaraan. Pero, 2 days ko siyang straight nilagyan, umaga, tsaka bago ako matulog. Ayan, natuyo na siya. Nakakatuyo kasi talaga siya ng pimple. Punta tayo sa mga tints na nagustuhan ko ngayong month. So, meron ako ditong 3 na isi-share. Ayan. So, first, punta tayo sa pinaka-light. This is the Peripera Water Tint. Peripera Water Tint. Ayan. So, isaswatch ko sa inyo. Shade number 2 siya. Water tint lang talaga to. Yan. Mukha siyang pink dyan sa camera. Pero plum talaga siya. Dark pink siya. Plum. So, ito ang ginagamit ko kapag dyan lang ako pupunta. Yan. Shade number 2. Peripera Water Tint. Ayan. Next naman is itong colorette ko na Zola. So, this is sa crowd's favorite. So, alam na alam nyo na to. Zola and Coco. Pero ito, itong madalas kong ginagamit last month. This is Zola. Ayan. Peachy siya. Medyo orangey. Ganyan. Ayan. Nakikita nyo ba? Yan ang color niya. And next one, ito ang pinakamurang tint na nabili ko sa buong buhay ko. This is the Sugar Dolls na Berry Macaroon. This is a gel tint. So, ayan yung gamit ko ngayon. Ito yung gamit ko ngayon. This is only 49 pesos sa Sugar Dolls. So, madami namang distributor nito. Pumunta na lang kayo sa mga legit na distributor sa FB. So, yan. Swatch ko rin sa inyo. Gel tint siya ha. Hindi siya water tint. Oil tint, gel siya. Ayan. So, parang ang kapal-kapal. Ayan. Dark red siya. Ayan. Down na tayo sa last two. So, ayan. This past month, hindi ako masyado nagko-concealer. Hindi ako masyado nagfa-foundation. So, talagang inano ko yung sarili ko na mag-skincare muna. Kasi nga, napapansin ko, bumabalik yung mga pimples ko. So, inahayaan ko muna siyang mag-rest yung face ko. Lalo na ngayon, hindi talaga ako, lalo na ngayong quarantine, wala talaga ako masyado nilalagay sa mukha ko, kundi skincare, yan. Pero, ito, nung may pasok pa kami sa work, syempre ngayon work at home na kami. So, ayan. This is the baby powder, yung medicated ng Shishido. Eh, basta. Ayan. Ito yung ginagamit ko ngayon na powder. Hindi ako nagjo-Johnson powder. And ang maganda dito, may kasama na siyang this one. Pump at ewan ko kung anong tawag dyan. Basta yun yung panglagay. So, this is very good. So, pansin nyo, mauubos ko na siya. Down for the last one. This is a duo ng Vice Cosmetics, yung sa BT21 na collection. So, ayan, yung Aura Duo. Prankster yung shade nito. Ayan. Meron ka na ditong shade. Meron ka na highlighter and then blush. Problema sa akin kung lagi kang magre-retouch or anything. And, yan. And, to, magkano ba to? 199 lang ata. To 249. So, very affordable. And very handy talaga siya. Eh, meron pa pala akong i-share. So, meron pa akong i-share na isa pa. Nasa baba kasi siya. So, di ko na mapapakita. Mag-i-insert na lang ako ng picture. Pero, bago na kasi yung ginagamit kong sabon. So, ayun nga. Diba dati nagko-kojic ako palagi? Yung kojic kasi sa akin, ewan ko kung ganun din sa inyo. Yung kojic kasi sa akin, oh, effective siya. Pero, drying kasi siya sa akin. So, nakita ko lang to sa FB friend ko. Yung pinagbilan ko ng ganito. So, sinabay ko siya. Bumili ako nung Coco Berry na sabon from Jenna Essence ata yun. Pero, promise, ang ganda niya. And kung ano man yung nakukuha yung effect sa koji, yung kapag naliligo kayo, parang may micro peeling, parang may libag-libag. Every time na maliligo ako, may ganong natatanggal sa akin. So, kung napapansin nyo, naglalight talaga yung balat ko. Marami rin nakakapansin na pumuputi ako. So, yun yung mga products na nagustuhan ko for the past month. So, sana kahit pa paano nakatulong ako sa inyo or nakapagbigay ako ng idea sa inyo kung ano man yung mga pwede nyong gamitin or itry sa darating na panahon, kung ano man yung mga problem nyo, kung gusto nyo itry yung collagen na i-share ko, ganun. So, that's it. Thank you for watching my video and don't forget to subscribe and click the bell button so that you'll get notified every time whenever I get another video.